Welcome sa Tagalog Manhua Recap. Ngayon ay papasok na si Zhang Zuan sa academy at makikitang nakasalubong niya ang dalawa. Napansin naman ito ng isa at pinaalam niya ito kay Luzon. Napasabi naman si Luzon na ang isipin daw na may ganitong guro sa academy na ignorant pagdating sa etiquette at naglalakad sa ganitong estado e, eh, nakakapagtaka daw talaga kung bakit ni-recruit ng academy ang ganitong klaseng tao. Sinabi naman ng isa na baka na stress daw ng husto si Zhang Zuan dahil sa hamon ni Luzon kaya ilang araw na raw itong hindi nakatulog sa pag-iisip ng countermeasures kaya nagkaganito na raw ang estado nito. Countermeasures, sambit naman ni Luzon at sinabing gusto daw siyang talunin ni Zhang Zuan sa pagiging mas magaling na guro, mangarap daw ito. Sinabi naman ng isa na sa totoo lang daw ang sarili daw ni Zhang Zuan ang dapat niyang sisihin sa kamalasang ito. Sakto lang daw ang paglitaw nito upang maging stepping stone ni Luzon para makuha ang atensyon ni Master Yang. Sinabi naman ni Luzon na bilasan na raw nilang pumunta kay Master Yang dahil baka malate daw sila. Hindi raw nila alam kung gaano sila katagal maghihintay makita lang si Master Yang. Sinabi naman ng isa na oo si Master Yang daw ang kanilang target. Si Zhang Zuan daw ay isa lamang walang halagang personalidad dito sa academy. Sinabi naman ni Zhang Zuan na katapusan na raw niya. Ang excitement niya raw kanina na makakuha ng libreng pills ay nawala na at ngayon ay inaantok na raw siya ng husto. Kailangan niya na rong bilisan na makarating sa classroom nang maibigay niya na ang mga bagay na ito sa kanyang mga mag-aaral at nang makauwi na siya. Maya-maya pa ay nakarating na si Zhang Zuan sa classroom. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na matapos daw ang limang araw na hindi niya nakita ang kanyang mga mag-aaral e ngayon daw ay naabot na ni Wang Ying, Liu Yang at Xing Yang ang pinnacle ng Fighter First Dan Forging Breath Realm. At kahit pa raw si Zhao Ya ay nasa pinnacle pa lang ng Forging Breath Realm e hindi naman daw nalalayo ang lakas nito sa iba. At kahit si Taba daw na pinakamahina sa lahat e naabot na raw ang intermediate stage ng Forging Breath Realm at sinabi ni Zhang Zuan sa mga mag-aaral na hindi na raw masama mukhang nagtrabaho daw talaga ng husto ang mga ito. Maya, maya pa ay sinabihan ni Zhang Zuan si Zhao Ya at si Taba na sumunod sa kanya. Maya, maya pa ay ibinigay ni Zhang Zuan kay Zhao Ya ang Unravel Yin Pill at sinabing ito raw ay mag-aaway ken sa kanyang unique constitution. Maghanap daw ito ng malaking tab mamayang gabi, Punuin ito ng tubig at bumabad daw si Jauya doon bago niya ikunsom ang pil. Nagpasalamat naman si Jauya dito. Maya-maya pa ay tinanong ni Zhang Zuan si Taba kung alam daw ba nito ang dahilan kung bakit niya ito tinanggap bilang mag-aaral. Ngunit hindi nakaimak si Taba. Kaya tinapik ni Zhang Zuan ang balikat nito at sinabing wag daw nitong isipin na siya ay inferior. Dahil basta magsipag lang daw ito sa kanyang cultivation e eh mas mataas daw ang maaabot nito kumpara kay Zingyang at sa iba pa. Napariyak naman si Taba dito at tinanong si Zhang Zuan kung totoo raw ba na mataas ang maaabot niya kaysa sa kanila. Sumagot naman si Zhang Zuan na relax, hindi daw siya nagkakamali. Ganun paman, kulang daw ito sa talent upang mahigitan ang iba. Kaya kailangan daw nitong tiisin ang paghihirap. Gusto raw ba ito ni Taba? Sumagot naman si Taba na oo basta mag-improve lang daw siya at hindi maging pabigat sa iba. Nakahanda daw siyang tiisin ang kahit na anong paghihirap. Sumagot naman si Zhang Zuan na good at inilabas ang isang gamot. Pag uwi daw ni Taba mamaya sa kanyang dormitory e ipahid niya raw ito sa buo niyang katawan. Ang proseso daw nito ay magiging napakasakit ganun pa man kapag natiis daw ito ni Tabae eh, ang rewards daw nito ay kahanga-hanga. Gusto raw ba itong subukan ni Taba? Sumagot naman si Taba na basta mag-improve lang daw ang lakas niya eh kahit gaano pa raw ito kahirap e eh titiisin niya raw ito. Napasambit naman ng God si Zhang Zuan at sinabing i-apply daw ni Taba ang bagay na ito sa kanyang katawan. Hindi raw ito isang one-time success. Magiging napakasakit daw nito. At kapag nawala na raw ang sakit e magpahid daw uli si Taba. Bibigyan niya raw ito ng limang araw at bumalik daw ito sa freshman competition. Gusto niya raw makita ang progress ni Taba. Sinabi naman ni Taba na hindi niya sasayangin ang tiwala ni Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan kay Zhao Ya na ang pill daw na ibinigay niya rito ay tinatawag na Yin Breakang ngunit ang totoo daw e ito raw ay nagtataglay ng Pure Yang Medicine Power at kapag ito raw ay makapasok sa katawan na mayroong pure physique ay maguunahan daw ang yin at yang at hindi raw ito magko-coexist. At makakagdulot ng devastating disaster. Ganun pa man sa ilalim ng pressure ng pure yang medicine e maa-activate daw ang pure yin body upang protektahan ang may-ari ng katawan. Sumagot naman si Zhao Yan na wag daw mag-alala si Zhang Zuan dahil hindi niya raw bibiguin ang tiwala nito. Maya-maya pa ay pinalabas na ni Zhang Zuan ang dalawa at sinabing papasukin daw nila si Liu Yang at Wang Ying. At sumang-ayon naman ang dalawa. At pumasok na nga si Wang Ying at Liu Yang ngunit pagpasok nila ay nakita nilang naidlip si Zhang Zuan. Maya-maya pa ay nagising si Zhang Zuan at nagtanong kung kamusta na raw ba ang kamay at binti ng dalawa. Sumagot naman si Wang Ying na gumaling na raw ang binti niya salamat daw kay Zhang Zuan at sinabi naman ni Liu Yang na gumaling na rin daw ang kamay niya. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ang nasa lamesa daw ay mga techniques na ginawa niya para sa kanilang dalawa. Bibigyan niya raw ang mga ito ng limang araw upang e-practice ang mga techniques na ito at dapat magtagumpay daw sila sa loob ng limang araw. maya, -maya pa ay kinuha ito ng dalawa, binuklat, at nagulat sila sa kanilang nakita. Napasabi si Wang Ying sa kanyang isip na pagdating daw sa leg techniques ang kanilang family raw ang nangunguna sa Changshuan Kingdom. Ngunit kung ikukumpara daw ito sa technique na ginawa ni Zhang Zuan e eh napakalayo daw nito. Napasabi naman si Liu Yang na ang boxing technique daw na ito ay napakakal at powerful. Maya-maya pa ay nagpasalamat ang dalawa at nagsabing hindi raw nila bibigoin si Zhang Zuan. Sinabi naman ni Zhang Zuan na mag-practice daw sila ng mabuti at magtiwala sa kanilang mga sarili. At pinaalis niya na ang mga ito at sinabing papasukin daw nila si Xing Yang. Nagbigay naman ng pera si Wang Ying at sinabing pinabibigay daw ito ng tatay niya. Ito raw ay para sa nourishing medicinal solution. Sinabi raw ng tatay niya na si Zhang Zuan ay benefactor na nila dahil sa pagturo nito kay Wang Ying at hindi na raw sila makakatanggap ng anumang ibibigay ni Zhang Zuan ng libre. Sinabi naman ni Zhang Zuan na kung ganoon daw e eh tatanggapin niya raw ito. Nagpasalamat naman si Wang Ying dito. Maya-maya pa ay pumasok na si Zingyang. Yang. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ang spearmanship daw ni Zingyang Yang ay ayos na ngunit ang cultivation level daw nito ay napakababa. Kaya tanggapin niya raw ang pil na ito. At sa loob daw ng limang araw e eh maghanap daw ito ng paraan na maka-breakthrough papunta sa second level. Sumang-ayon naman si Zing Yang dito. Napahikab naman si Zhang Zuan at sinabing mag-cultivate na raw si Zing Yang. Sa labas naman ay makikitang nag-uusap ang mga mag-aaral. Sinabi naman ni Liu Yang kay Zing na napakalakas daw ng boxing technique na ibinigay ni Mr. Zhang Zuan ngayon. Nagtanong naman si Wang Ying kay Zhao Ya kung nakita daw ba nito si Zhang Zuan, lumabas daw ba ito. Sumagot naman si Zhao Ya na hindi niya raw alam at titingnan niya raw ito sa loob. At pumunta na nga si Zhao Ya sa office ni Zhang Zuan at napatanong ito sa kanyang isip kung buong araw daw bang nasa loob si Zhang Zuan. Maya maya pa ay binuksan ni Zhao Ya ang pinto at nagulat siya sa kanyang nakita. Maya maya pa ay lumabas na si Zhao Ya. Nagtanong naman si Wang Ying kung nasa loob daw ba ang guru nila. Mangiyak-ngiyak namang sinabi ni Zhao Yan na natutulog daw si Zhang Zuan sa loob. Napasabi naman si Taba na kaya raw pala napansin niya kaninang bad mood daw si Zhang Zuan at pulang-pula daw ang mga mata nito. Sinambit naman ni Liu Yang at Wang Ying ang mga binigay ni Zhang Zuan sa kanila. Sinabi naman ni Xing Yang na mukhang walarong pahinga si Zhang Zuan upang matulungan lang sila. Maya-maya pa ay sinabi ni Zhao na kailangan daw nilang mag-practice ng husto. Kailangang magawa daw nila ang mga pinapagawa ni Zhang Zuan sa kanila at manalo sa teacher's evaluation. Sinabi naman ni Liu Yang na oo tama daw yon ang dami na rong nagawa ni Zhang Zuan sa kanila. At nagkasundo ang mga mag-aaral na hindi raw sila magpapatalo. At lumipat ang eksena sa dormitory. Sa gilid naman ay napaisip si Yao Han na ayon daw sa kanyang secret investigation e eh hindi raw nagpakita si Xiang Bin nung araw na nabugbog siya. Sa madaling salita mukhang si Zhang Zuan daw ang bumugbog sa kanyang ngunit mali daw ang napagbintangan niya. At kapag naiisip niya raw ito ay lalo siyang nagagalit. Dahil ang mga academy teachers daw ay dapat maging upright at hindi dapat gumagamit ng snake attack. Ngunit kakalimutan na lang daw niya ito dahil binigyan daw ni Zhang Zuan si Zhao ng cold yang mother grass at ang ganong guro daw ay hindi na siya mag-aalala na mabuli si Zhao Mayamaya Maya-maya pa ay nakita si Yao Han ng isang lalaki. Nagbigay ito ng sulat at nagsabing ito raw ay nanggaling sa kanilang old master. Maya-maya pa ay binasa ito ni Yao Han at napag-alaman niya na pupunta raw ang city mayor sa academy upang makita ang guro ni Zhao ang purine body daw na mayroon si Jiaoya mayroon na rin dong nagtataglay nito noon mula sa lineage ng nanay niya. Ngunit ito raw ay kinakailangan ng pera at swerte upang ito ay maawaken. Pagdating niya raw sa capital e eh, pinaplano niya raw na dumalaw sa majesty upang magpatulong na makakuha ng tier 3 na yin breaking pill sa Alchemist Union. Kaya maghanda na raw ng advance si Yao Mag-uutos daw siya ng isang tao upang ibigay ang isang daang libo kay Zhang Zuan. Hindi niya raw hahayaang iligtas ni Zhang Zuan ang kanyang anak at hindi man lang magbayad. maya, -maya pa ay may dumating at sinabing ito raw ang pinabibigay ng kanilang City Lord. Nag-utos din daw ang City Lord na sabihin kay Zhang Zuan na babayaran niya pa raw ito sa hinaharap. Sinabi naman ni Yao Han sa lalaki na wag niya raw itong ipaalam kay Zhao Maya-maya pa ay dumating si Zhao Ya at sinabing mabuti raw at nandito si Yao Han. Gusto niya raw kasing magtanong kung magkano raw ba ang halaga ng isang yin breaking pill. Mas mahal daw ba ito kaysa sa restoration pill? Sinabi naman ni Yao Han na ang yin breaking pill daw ay malaking tulong para sa pure yin body kaya wag daw mag-alala si Zhao dahil tutulong daw ang city lord na maghanap nito sa mga susunod na araw. Napasabi naman si Yao Han sa kanyang isip na akala niya raw e eh matagal pa raw malalaman ng City Lord ang tungkol sa Yin Breaking Pill ngunit hindi niya raw inaasahan na alam na pala ito ng City Lord. Sinabi naman ni Zhao Yan na binigyan daw siya ni Zhang Zuan ng Yin Breaking Pill upang makapag-practice na siya sa mga susunod na mga araw. Nagulat naman si Yao Han nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na kakasabi lang daw ng City Lord na ang pill daw na ito ay tier 3 at nagkakahalaga daw ito ng milyon-milyon. Maging ang bio City nga raw ay nahihirapan na kunin ito, tapos ipinamimigay lang daw ito ni Zhang Zuan. Maya-maya pa ay nagtanong si Yao Han kung maaari niya raw bang makita ang pil at ibinigay naman ito ni Zhao Ya. Maya-maya pa ay binuksan ito ni Yao Han at nagulat siya sa kapal ng aura nito. Ito raw talaga ay isang tier 3 pill. Kaya hindi makapaniwala si Yao Han. Ang akala niya raw ay isang famous na loser si Zhang Zuan na nang aakit ng mga babaeng mag-aaral ngunit ito raw pala ay master ng acupoint realm. Isang worthy na lalaki na nagtatrabaho ng husto may mapalaman ito o wala. At ang katotohanan daw na madali lang itong nakakuha ng cold yang Mother grass at yin breaking pill e eh ang bagay daw na ito ay hindi lang tungkol sa lakas. Maya, maya pa sinabi ni Zhao Yan na kukunin niya na raw ang pil at kung maaari raw e eh tulungan daw siya ni Yao Han na bantayan ang pinto mamayang gabi at wag daw itong magpapapasok. Napasabi naman si Yao Han sa kanyang isip na kahit ang City Lord daw ay hindi kayang makabili ng yin break ang pil na ibinigay ni Zhang Zuan kay Zhao At sinabi niya sa City Lord na alam niya raw na ayaw nitong magkautang ngunit mukhang hindi raw ito makakapagbayad kay Zhang Zuan ng agad-agaran. Pagsapit ng gabi ay makikitang papunta na sa tab si Jaoya. Umakyat ito, at bumabad. Kinunsam niya ang pil, at napaisip na kailangan niya rong i e maintain ang kanyang tranquility upang umayos ang kanyang cultivation technique. At lumipat ang eksena sa isang kagubatan. Makikita naman si Taba na tinatitigan ang bote ng medicine at napasabi na ayon daw kay Zhang Zuan e eh hindi raw ito matatapos sa isang pahid lang. Maya-maya pa ay binuhos niya na sa kanyang kanang braso ang medicine. Maya-maya pa ay nakaramdam ito ng matinding pananakit. At ito ay napagulong sa sakit. At makikitang halos tumutulo na ang luha niya. At makikitang tila sumusuko na si Taba at napasabing bakit daw ba gusto niyang tumaas ang lakas niya. Maya-maya pa ay naalala ni Taba si Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na kapag sumuko daw siya ngayon e eh siguradong re-rebuke daw siya ni Zhang Zuan. At kapag hindi na raw siya tinanggap nito e eh mananatili lang daw siyang isang matabang baboy sa paningin ng mga tao. Sampung mga guro na raw ang binisita niya ngunit kahit isa wala rong tumanggap sa kanya. At wala itong mga pakialam. Tanging si Zhang Zuan lang daw ang hindi nag-dislike sa kanyang obesity at tumawa sa napakahina niyang lakas. Tapos dinawan pa raw siya nito ng special technique at gumugol ng ilang araw at gabi mahanap lang ang liquid na ito upang siya ay mag-improve at mag-breakthrough. Hindi niya raw maaaring e betray ang tiwala nito sa kanya. Kaya kung kahit ang kaunting sakit lang daw na ito ay hindi niya pamatiis e paano niya pa raw haharapin si Zhang Zuan. Kaya wag dong mag si Zhang Zuan dahil hindi niya raw ito bibigoyin. Titiisim niya raw ito. Ang long-term pain daw ay mas malala kumpara sa pansamantalang sakit na mararamdaman niya ngayon. At ibinuhos na nga ni Taba ang liquid sa buo niyang katawan. At makikita ang labis na sakit na kanyang nararamdaman, ngunit tiniis niya ito at lumaban. Maya-maya pa ay makikitang nagliwanag ang kinaroroonan ni Taba. Sa kabilang dako naman ay makikitang pinapapapilan ni Ziyang ang mga tao. At ito ay isa-isang pinagaling ni Zhang Zuan. At makikitang masayang umalis ang mga natapos na. Maya-maya pa ay tinawag na ni Ziyang ang susunod ngunit biglang sumabat si Mr. Wang. At nagpakilalang sila ay mga guro ng Hong Chan Academy. Maya-maya pa ay nainis si Ziyang at sinigawan ang dalawa na umalis at kumila daw ang mga ito. Sino daw ba sila sa tingin nila? Hindi daw ba nila nakikitang ang daming taong pumipila? Bumalik na lang daw sila sa academy kung hindi sila marunong sumunod sa rules. Ito raw ay mansyon ni Mr. Yang at kung ayaw daw nilang sumunod, e maniwala daw sila hindi niya paraw itinataas ang kanyang daliri may kakaladkad na sa kanila palabas. At makikitang ini si Mr. Wang nang marinig ito. Sinabi naman ni Mr. Luzon na wag daw magalit si Ziyang at siya ay nagpakilala. Siya raw ay si Mr. Luzon, ang star teacher ng Hong Chan Academy. Gusto daw nilang mamit si Mr. Yang kaya sana ma-introduce daw siya ni Ziyang kay Mr. Yang. Nagulat naman si Ziyang nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na hindi raw ba ito ang kaisa-isang anak na lalaki ni Mr. Lu, ang guro ng emperor at ito ang taong magiging isang famous teacher ng Chanshuan Kingdom sa hinaharap. Tapos palalayasin niya lang daw. Kahapon daw ay na-offend niya ang tatlong famous teachers tapos ngayon ay naka-offend na naman siya ng isang future famous teacher. Paano raw ba siya nasangkot sa gulong ito? Maya-maya pa ay nagbigay ng name scroll si Luzon at sinabi kay Ziyang na sana matulungan daw sila nitong maibigay ang scroll name na ito kay Master Yang at kapag sila ay ipatawag ni Master Yang e eh grateful daw sila sa tulong ni Zan. Sumang ayon naman si Ziyang dito at sinabihan ang dalawa na maghintay daw muna saglit. Napasabi naman si Mr. Wang na ang mga lobo daw ay nagpapanggap na mga tigre at ang mga aso daw ay lumalaban para sa kapangyarihan. Sinabi naman ni Luzon na maliit lang daw ang taong iyon wag na lang daw itong pansinin ni Mr. Wang. Maya-maya pa ay kinausap ni Luzon ang mga taong pumipila at sinabing patawad daw napakahalaga lang daw talaga kasi ng kanilang sadya. Sumagot naman ang isa na ito raw pala ay si Teacher Luzon at Teacher Wang hindi niya raw ito nakilala. Sila raw ang pinakasikat ng mga guro sa buong Hong Chan Academy at matagal niya na rong gustong mabisita ang mga ito. Sinabi naman ang isa na napakaswerte daw niya. Maya-maya pa ay makikitang bumalik na si Ziyang at sinabi niya sa lahat na patawad daw ngunit busy na raw si Master Yang kaya bumalik na lang daw sila bukas. Napasabi naman ang isa na bakit biglaan naman daw. Sinabi naman ni Mr. Wang na paano naman daw sila, hindi raw ba sila pinapapasok ni Master Yang. Pumasok, sambit naman ni Ziyang at sinabing sino raw ba ang nagbigay sa kanila ng pahintulot na pumasok mayroon lang daw silang dalawang choices at yon ay ang magbayad at pumila or lumayas dito. Sumigaw naman si Mr. Wang na ito raw ba ang sinabi ni Master Yang at sinabihan si Ziyang na wag daw itong magkakamali. Sumagot naman si Ziyang na ano raw ba ang problema nito. Sinabi daw ni Master Yang na kahit sino pa raw ang bumisita ay eh kailangan dong magbayad at pumila, at hindi exempted doon ang mga teachers. Dahil kung ganoon daw ang mangyayari eh lahat daw ng tao rito ay magbibigay na lang ng name scrolls. Si Master Yang daw ay buhay at napakabisi na tao. Si Mr. Wang daw ay isang star teacher tapos ayaw daw nitong magbayad tapos tumatalon pa ito sa pila. Huwag daw nitong ipahiya ang teaching profession. Sinabi naman ng isa na ano, nagbigay lang daw ito ng name scroll, hindi daw ito nagbayad tapos gusto daw nitong makapasok. Sinabi naman ng isa na tama daw ang patakaran ni Master Yang. Tinatrata daw nito ng pantay ang mga tao at wala rong privileges ang mga guro dito. Sinabi naman ng matanda na hindi raw nagbayad si Mr. Wang tapos tumalon pa ito sa pila, ang kapal daw ng mukha nito. Dinagdag pa ng mga tao na hindi raw gusto ni Master Yang ang ganitong klaseng mga tao, tapos gusto pa raw na maging famous teacher ng mga ito nakakatawa daw ang mga ito. Makikita namang napahiya ang dalawa dito. Maya-maya pa ay sinabi ni Ziyang sa dalawa na umalis na raw ang ito, ayaw niya rong magtawag pa ng mga guard. Makikita naman ang pagkainis ni Mr. Wang ngunit humingi ng tawad si Luzon at sinabing naging pabaya daw sila. Kaya aalis na raw muna sila ngayon. At umalis na nga ang dalawa. Nagtanong naman si Mr. Wang kay Luzon kung ano na raw ba ang gagawin nila ngayon. Sumagot naman si Luzon na ano pa raw ba, kailangan daw nilang makakuha ng 3 milyon upang makapasok sila ng Taas Nuo. 3 milyon, sambit naman ni Mr. Wang at sinabing saan daw ba sila makakakuha nun. Maaari daw sana siyang makakuha sa kanyang ama ngunit nung nakaraang araw daw e eh natuto daw ito ng bagong set ng Spearmanship at nagbayad daw ito ng ilang milyon. Kaya wala na raw itong natitirang pera. Tapos tatlong milyon pa raw eh mahirap ng araw makakuha ng daang libo. Sinabi naman ni Luzon na gaya daw ng alam ni Mr. Wang e eh may alitan daw sila ng kanyang ama. Kaya kahit mayroon pa raw yung pera e eh siguradong hindi daw siya bibigyan nun. At kapag binuksan niya raw ang bunganga niya e eh sumabat naman si Mr. Wang at sinabing manghiram na lang daw sila sa emperor. Hindi raw bat sa Royal Palace lumaki si Luzon kaya siguradong hindi raw ito mahihirapan na makahiram ng tatlong milyon doon. At kapag naging apprentice na raw si Luzon ni Master Yang e eh madali niya lang daw itong mababayaran. Napaisip naman si Luzon nang marinig ito. Isang minuto bago ang pangyayari ay makikita ang isang lalaki na nakasuot ng balabal. Makikita naman ang pagkagulat ni Ziyang at napatanong kay Zhang Zuan kung ito raw ba ay si... Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na gusto niya rin dong malaman kung sino ang taong ito. Nabaling daw ang kanyang atensyon sa labas at hindi niya raw namalayan ang pagpasok ng taong ito. Maya-maya pa ay tinanggal na ng lalaki ang kanyang talukbong at nagulat si Zhang Zuan nang makitang ito pala ay ang Emperor. Maya-maya pa ay humingi ng tawad ang Emperor sa biglaan niyang pagsulpot at nakiusap kay Master Yang na magligtas ng tao magligtas ng tao, sambit naman ni Zhang Zuan at sinabing hindi raw ba't sinabi niya na naililigtas niya ang royal elder at kahit paraw raw nahayaan ng emperor na magligtas siya ng mga tao e eh hindi raw necessary na magbihis pa ito ng ganito. Lumuhad naman ang emperor at nagsabing ihahanda eh, niya raw sana ang mga secret techniques bago pumunta rito ngunit sino raw ba ang mag-aakala na bigla na lang daw lumala ang kalagayan ng royal elder kahapon at mukhang hindi na raw ito tatagal kahit na isang araw kaya nagmakasakali na lang daw siya na pumunta rito at umaasa na sana ay sumama sa kanya si Master Yang upang iligtas ang kanyang Royal Elder. Ang kalusugan daw ng Royal Elder ay ang pinakamalaking sekreto ng buong kingdom at kailangan daw na manatili itong confidential. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na mukhang siya raw ang itinuturing ng Emperor bilang huling butil ng pag-asa. At kung sakaling mailigtas niya raw ang buhay ng royal elder e eh siguradong hindi raw magtatangka ang emperor na e ang tungkol sa mga Tangshan Realm Secret Manuals. Maya-maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan na sige pupunta raw siya upang tingnan ang royal elder. At sinabi naman ni Zhang Zuan kay Ziyang na pauwiin daw muna nito ang mga tao sa labas. At sabi hang bumalik na lang bukas, at sumang-ayon naman si Ziyang dito. Maya-maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan na umalis na raw sila. Sinabi naman ng Emperor na marami dong mga mata sa labas kaya kung maaari daw e sa likod na lang sila dumaan. Sumagot naman si Zhang Zuan na sige wala rong problema. At nagsimula na nga silang tumakbo. Napasabi naman ang Emperor sa kanyang isip na mula daw kanina ay labindalawang uri na raw ng footwork techniques ang ginamit niya upang magmadali ngunit napakadali lang daw siyang sinusundan ni Master Yang at ni hindi man lang daw ito hiningal. Mukhang hindi raw talaga normal ang taong ito. Nakakamangha daw ang true chi at teknik nito kaya hindi na raw nakakapagtaka na nire-respeto ito ng tatlong master teachers at sa kakayahan daw nito ay siguradong nasa pinnacle na raw ito ng profound connection realm. At kung hindi daw siya nagkakamali ito raw ay isang powerhouse. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ang bastard daw na iyon ay tumatakbo ng full speed kaya siguradong napakalala na raw ng sitwasyon ngayon ng Royal Elder. Dinagdag pa ni Zhang Zuan na ang lahat daw ba ng ito ay para iligtas lamang ang isang tao. Paano ito naging race at siya ay desperate na naghahabol. Kung hindi lang daw talaga dahil sa image niya na isang expert e eh kanina pa raw siya sumuko. Buti na lang daw at natutunan niya ang Heaven's Path Body Technique nung isang araw at siya ay nag-improve ng husto. Dahil kung hindi e eh siguradong hindi raw siya makakasabay. Ni hindi niyang araw aabutan ang anino nito. Sa ngayon daw ay kailangang gamitin niya ang Heaven's Path Body Technique upang makahabol ngunit ito raw ay nagkukunsam ng napakalaking true chi. Sa ngayon daw ay siguradong na-solve na ng kanyang mga mag-aaral ang kanilang mga isyo, at pagkatapos niya makuha ang mga secret manuals ay eh ititigil niya na raw ang karakter na Yang Zuan. Dahil kahit pa raw nakakatanggap siya ng respect at magandang status e eh magdadala din daw ito ng trouble sa kanya kalaunan at kapag may nakapag-expose daw sa kanya ay eh siguradong mamamatay daw siya sa bagbog. Maya-maya pa ay nakarating na sila sa kanilang destinasyon, at makikitang papasok na sila. Pagpasok nila ay binati sila ng tatlong master teachers. At makikita ang nanghihinang Royal Elder ng Chanshuan Kingdom na si Royal Elder Shen Hong. At nakiusap na nga ang Emperor na iligtas ni Master Yang ang Royal Elder sumagot naman si Zhang Zuan na kung may magagawa raw siya e maililigtas niya raw ito. At napasabi si Zhang Zuan sa kanyang isip na kaya raw pala nagmamadali ang Emperor na humingi ng tulong kanina dahil kung hindi raw ito pumunta kanina e siguradong hindi na raw aabutan pa ng bukas ang Royal Elder. Maya maya pa ay tinignan niya ang palso nito. At nagulat siya sa kanyang natuklasan hindi raw nagre-react ang Library of the Heavenly Path mukhang may malay daw ang Elder. Ngunit kahit pa raw may malay ito kalabisan naman daw na utusan niya ito na magpakita ng ilang moves dahil sa condition daw nito ngayon, kapag gumamit daw ito ng sobrang lakas e bago pa man daw nito matapos ang kanyang gagawin na move e siguradong mamamatay na raw ito. Nagtanong naman ang kay Zhang Zuan kung may paraan pa raw ba upang maligtas ang Royal Elder. Napaisip naman saglit si Zhang Zuan na kung may malay daw ang elder e eh, ang kailangan lang daw nito gawin e eh, magbitaw ng suntok ngunit kung wala naman daw itong malay ang kailangan niya lang dong gawin e eh, hawakan ito upang matulungan siya ng Library of the Heavenly Path. Ngunit ngayon ay eh, nastak daw siya sa pagitan ng dalawang ito kaya ano raw ba ang gagawin niya? Sinabi naman ni Zhang Zuan na oo mayroon dong paraan at nagtanong kung mayroon daw ba silang tao na kayang inockout e ang elder nang hindi pinapatay. Nagtaka naman ang Emperor nang marinig ito. Napasabi naman si Master Liu sa pamamagitan ng sound transmission na ang narinig niya lang dong paraan ay pag -e instill ng fruchi, pagkunsam ng medicine at paggamit ng acupuncture upang mailigtas ang isang tao. Sinabi naman ni Master Zeng na sa kalagayan daw ng elder ngayon na mamamatay na bakit naman dong gusto pa ni Mr. Yang na ecomatose ito. Napasabi naman si Master Zhuang ang napara naman dong hindi nila nakita kung paano gawin ni Master Yang ang mga bagay-bagay. Sinabi naman ng Emperor na mayroon daw siyang isang bagay dito kay Erao nitong maka-knockout sa isang singhut lang. Napasabi naman si Zhang Zuan na aba mayroon daw pala silang ganitong bagay ngunit siya raw ay isang Emperor kaya bakit mayroon daw siya nito? Napasabi naman ang Emperor na wag naman daw sana itong e misunderstood ni Master yang nagkataon lang daw na nasa kanya ang medicine na ito ngayon. At tinanggap na nga ito ni Zhang Zuan. At pinisik na nga ito ni Zhang Zuan sa ilong ng Royal Elder. Hindi naman makapaniwala ang apat sa kanilang nasaksihan. Napasabi naman ang emperor sa kanyang isip na kadalasan daw ay pinakokonsom daw muna ang isang taon ng tonic at spiritual fluids bago ito e pa-absorb gamit ang spiritual energy. Ngunit si Mr. Yang daw ay direkta itong pinasinghot. Maya-maya pa ay sinabi ng Emperor kay Zhang Zuan na napaka-potent daw ng gamot na ito at natatakot daw siya na baka hindi ito kayanin ng katawan ng Elder. Ang gamot ay potent, hindi ito kaya ng Elder, Sambit naman ni Zhang Zuan at napasabi sa kanyang isip na totoo daw iyon. At ang tao daw na ito ay nabubuhay na lamang dahil sa kanyang willpower at kapag nahulog daw ito sa coma at hindi niya ito kaya ninisiguradong mamamatay daw ito. Kaya nagtanong si Zhang Zuan kung mayroon daw ba silang kahit na anong bagay na maaaring magpalakas sa life force ng elder kahit panandalian lang. Sa ganoong paraan daw eh hindi raw ito mamamatay kahit na ito ay makoma hindi mamatay kapag na sambit naman ni Master Liu. Pa ay nagtanong si Master Zhu ang kay Master Liu sa pamamagitan ng sound transmission na parte raw ba ng skills ng mga master teacher ang pagdiagnose sa isang tao na walang malay. Sinabi naman ni Master Liu na normally daw e ginigising daw ang isang pasyente upang madiagnose ito. Tungkol naman sa walang malay e hindi niya raw alam. Sinabi naman ng Emperor kay Zhang Zuan na kinunsam na raw ng Royal Elder ang lahat ng bagay na maaaring magpalakas ng life force nito ngunit kahit isa wala rong gumana. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ang dami na raw palang na konsom na gamot ng Elder ano raw ba ang tingin nila dito isang medicine jar. Sinabi naman ni Master Liu na may alam daw siyang paraan na maaaring magpalakas sa life force ng Elder pansamantala at ito raw ay mayroong mga side effects ngunit. Ngunit ano, tanong naman ni Zhang Zuan. Sumagot naman si Master Liu na ito raw ay hindi isang tonet, kundi isang lason. Nagulat naman ang Emperor at si Zhang Zuan nang marinig ito. Sinabi naman ni Master Zing na alam daw ng lahat na ang isang Poison Master ay tinuturing na inferior occupation. Ngunit ang katotohanan daw na nag-e-exist pa rin ito hanggang ngayon e eh nagpapahiwatig lang daw na napakalaki ng value ng profession na ito. Sinabi naman ni Master Zhu na ang venom daw ng lason na ito ay sinasabing kombinasyon ng dose-dose ng uri ng mga matataas na uri ng mga lason. At sinasabing ito raw ay kasing komplikado ng alchemy. Dahil ang mga portions daw nito ay kailangang maging balance ang toxicity ganun pa man isa rong himala na hindi ito nakakapinsala at mayroong potensyal na mag-restore ng energy sa loob ng maikling panahon. Sinabi pa ni Master Liu na ang profession daw na katulad ng mga Poison Masters ay napakahirap na hagilapin. Kahit nga raw sa isang first class na kingdom e eh mahihirapan silang makahanap ng Poison Masters. Sinabi naman ni Master Xing na wag dong sabihin ni Master Yang na hindi niya alam ang bagay na ito. Sinabi naman ni Zhang Zuan na hindi niya raw gusto ang mga Poison Masters kaya hindi niya raw ito pinag-aralan. Maya-maya pa ay nagtanong si Zhang Zuan kung sino raw ba sa kanila ang mayroong ganitong uri ng gamot. Sinabi naman ni Master Liu na kailangan daw ng Poison Master upang i-conceive ang gamot na ito at wala raw itong kasiguruhan. Dahil kapag pinilit daw nila ito e maaari daw itong magsanhi ng mga imbalance at kailangang iwasan daw nila ang ganoong outcome. Maya-maya pa ay sinabi ni Zhang Zuan na kung ganoon daw e aabalahin niya na raw ang emperor na maghanap ng isang poison master upang e ang gamot na ito. Kailangan niya raw ito upang mailigtas ang royal elder. Sinabi naman ng emperor na ang Chanchuan Kingdom daw ay isa lamang lowly kingdom kaya wala rong mga poison master sa kingdom na ito. Hindi raw ba ito alam ni Master Yang? Nagulat naman si Zhang Zuan nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na matagal na raw siyang nagpapanggap bilang noted teacher ngunit nakaligtaan niya raw ang napaka-common na bagay na ito. Kung alam niya lang daw sana ang bagay na ito eh hindi niya na raw sana sasabihin iyon. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ito raw ay kapabayaan niya. Hindi naman nakaimak ang mga master teachers dito. Dinagdag pa ni Zhang Zhuang sa kanyang isip na although napakarami rong mga libro sa Library of the Heavenly Path tungkol sa mga lason e eh wala rong mga record dito tungkol sa Poison Master Profession mukhang napakarami niya parong kailangang pag-aralan sa mundong ito. Napasabi naman si Master Zhuang na upang maging isang Poison Master daw e eh kailangan nakatira ito sa at least first class na mga kingdom. At kahit kailan daw ay hindi niya panarinig ang pangalan ni Master Yang. Maya-maya pa ay nagtanong si Zhang Zuan sa mga elder kung alam daw ba nila ang uri ng venom na ginagamit sa paggawa ng ganoong uri ng gamot. Alam daw ba nila kung paano iyon gawin? Kung kaya daw nila ay e maigi raw na gumawa sila ngayon dahil kailangang kailangan daw ito upang mailigtas ang buhay ng elder. Gawin ngayon, sambit naman ni Master Liu at sinabing sa totoo lang ang prescription daw para sa gamot na iyon ay simple lang mayroon lang daw itong sampung uri ng mga poison ingredients at maging siya raw ay memorize yon. Ganun pa man, kailangan daw ng extraordinaryong kakayahan upang mabalance iyon. Kaya kahit alam niya raw ang recipe nito i e useless pa rin daw. Hindi mo kayang gawin kahit alam mo ang recipe, tanong naman ni Zhang Zuan. Dinagdag pa ni Zhang Zuan na ano raw ba kaya kung ganito. Isulat daw ni Master Liu ang recipe at dalhin daw nito ang mga ingredients dito. Maya-maya pa ay sinabi ni Master Liu kay Zhang Zuan ang mga ingredients ng recipe. Napasabi naman si Zhang Zuan na kahit alinman sa mga ingredients na iyon ay sapat na raw upang malason ang isang Tangshan Realm Expert at agarang mamatay. Ganun pa man kapag ang mga ito raw ay nahalo gamit ang unique na ratio ya ito raw ay magiging isang kahangahangang tonic. Ang paraan daw ng mga poison masters ay incredible. Sinabi naman ni Master Zing na ano raw ba ang silbi ng paghanap ng mga ingredients na iyon kung wala naman dong poison master na magkakankak nito. Dinagdag pa ni Master Zhu ang na hindi raw ganoon kadaling risalbahin ang problema ng elder. Ang pinaplano raw nila ay napaka-imposible kaya mag-isip na lang daw silang ng ibang paraan. Kahit pa raw ang Poison Masters ay nakakagawa ng mga gamot na nagre-restore ng energy sa maikling panahon, maaari raw na ito ang pinaka-best na paraan ngunit useless daw ito kung hindi naman nila alam kung paano ito e-prepare. Ngunit sinabi ni Zhang Zuan na hindi raw ba't sinabi ni Mr. Liu na napaka-useful nito. Kung ganoon daw e gawin daw nila ito. Isa pa kung alam daw nila ang mga materials, ano naman daw kung walang Poison Master dito hindi na raw ba sila makakapagligtas kung walang Poison Master? Sinabi naman ni Master Zing na ngunit hindi daw nila kabisado ang mga properties ng mga lason. Dinagdag pa ni Master Zhu ang na magkaroon lang daw ng kaunting pagkakamali e maaaring buhay na raw ang magiging kapalit. Sinabi naman ni Zhang Zuan na maaari naman daw nila itong aralin kung hindi nila alam kung papaano ito e prepare hindi na raw nila kailangang magkagulo patungkol dito hindi naman makapaniwala ang apat sa mga sinabi ni Zhang Zuan. Hindi raw ito ang panahon para mag-aral. Napaiyak naman ang elder at napasabi sa kanyang isip na bawat profession daw ay nangangailangan ng guidance ng isang teacher. At matututunan mo lang daw ang isang profession matapos ang ilang taong dedication pagdating sa research at pag-aaral. Tapos sasabihin daw ni Master Yang na aaralan niya ito ngayon mismo. Anong klaseng tao daw ba ang dinala ni Shen Zui dito? Gusto niya pa raw mabuhay ng ilang taon ano raw ba ang nagawa niya para ma-offend ang Emperor? Maya-maya pa ay binigay na ni Mr. Liu ang mga ingredients. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ngayong nandito na raw ang lahat ng mga materials maaari niya raw itong masynthesize sa tulong ng Library of the Heavenly Path. Sinabi naman ni Master Liu na ang Poison Master daw ay hindi larong pambata kaya mas maigi daw na wag na lang itong subukan ni Master Yang. Sumagot naman si Zhang Zuan na alam niya raw ito ngunit kailangan niya raw munang matuto ng kaunti. Hindi naman makapaniwala si Master Liu nang marinig ito. Maya, Maya pa ay ginamit na ni Zhang Zuan ang Library of the Heavenly Path. At kinumpay niya ang lahat ng mga libro na may kinalaman sa lason. At makikitang ang may nabuong isang libro. Maya maya pa ay napagalaman ni Zhang zuan na ang lason daw ay maaaring makapinsala at makaligtas ng buhay. At nagpatuloy siya sa pagbabasa. Napasabi naman si Master Xing sa sound transmission na kahit paro low level lang ang Poison Master Profession e eh malawak at malalim pa rin daw ito at hindi raw ito matututunan ng isang gabi lang. Sinabi naman ni Master Zhuang na si Master Yang daw ay knowledgeable kaya mas mabuting manood na lang daw sila at maghintay. Maya-maya pa ay natapos ng basahin ni Zhang Zuan ang libro. Napasigaw naman ang emperor sa pangalan ng elder at sinabi kay Zhang Zuan na hindi na raw tatagal ang elder kaya kapag hindi daw nila ito nailigtas ngayon e magiging huli na raw ang lahat. Kaya nakiusap ito na kung may alam dong ibang solusyon si Master Yang e gawin niya na raw ito upang mailigtas ang elder na kahanda raw siyang magbigay ng kahit na ano. Sumagot naman si Zhang Zuan na iyon daw ang ginagawa niya ngayon kapag natapos daw siya rito e ipainom daw ito ng emperor sa elder. At kapag nagkaroon na raw ito ng vitality ay e maghahanap daw siya ng solution upang meresolba ang problema. Ilang sandali pa ay natapos na si Zhang Zuan at nilagay niya na ito sa lagayan. Napasabi naman si Master Liu na ito raw ay nonsense. Isang patak lang daw ng lason na ito ay maaari na raw itong makapagsanhi ng kamatayan kung kaya raw ang preparation nito ay kinakailangan ng mga maaayos na equipment. Dapat tama daw ang kalkulasyon at walang kahit na isang error mukhang nagbibiro lang daw si Master Yang. Sinabi naman ni Master Zing na tama daw ang mga sinabi ni Master Liu. Maya-maya pa ay napasabi si Zhang Zuan na nagtagumpay daw siya. Nagtagumpay, Sambit naman ni Master Liu at sinabi naman ni Master Zing na nagtimpla lang daw si Master Yang ng random tapos ngayon sasabihin daw nito na nagtagumpay siya. Sinabi naman ni Master Zhuang ang naano raw ba ang tingin ni Master Yang sa tagumpay. Maya maya pa ay inutusan na ni Zhang Zuan ang Emperor na ipainom ang gamot. Napasabi naman ito sa kanyang isip na si Master Yang daw ang gumawa ng liquid na ito at wala raw siyang tiwala na gagana ito ngunit wala na rong ibang paraan. At dahil mamamatay na rin lang daw ang elder e eh mas maeging subukan niya na lang ito. At pinanganganga ng emperor ang elder at humingi ito ng tawad. Napaiyak naman dito ang elder at napasabi sa kanyang isip na siya raw ang royal elder ng Chanshuan Kingdom, isang makapangyarihang tao na ang status ay higit pa sa isang hari. Hindi raw siya makapaniwala na direktang pinapainom sa kanya ang isang lason na hindi pa na testing sa isang pill beast. Napakapait daw ng buhay niya. Mukhang hindi raw madali ang mabuhay ng mapayapa. At ang mamatay daw ng payapa ay mukhang hindi niya rin magagawa. Maya-maya pa ay nainom na ng elder ang lason at makikitang mayroong nagaganap na reaksyon. Napasigaw naman ang emperor nang makita ito. Napatanong naman si Master Zing kung tagumpay daw ba ito o hindi. Sinabi naman ni Master Leon na ang pagkankak daw ng poison ay hindi ganoon kadali. Maya-maya pa ay nagsalita ang Emperor kay Zhang Zuan ngunit sumagot lang ito na gusto raw bang patayin ng Emperor ang Elder. Maya-maya pa ay lumapit si Zhang Zuan at sinampal ang Elder. Hindi naman makapaniwala ang Emperor nang makita niyang bumangon ang Elder. Maya-maya pa ay pinagsisigawan ng Elder ang Emperor at sinabi hang gusto raw ba siyang patayin nito. Maya-maya pa ay nagpasalamat ang Elder kay Master Yang sa pagligtas daw nito sa buhay niya. Ngunit sinabi lang ni Zhang Zuan na hindi na raw ito kailangan. Magpakita na lang daw ito ng isang set ng mga suntok. Nagtaka naman ang elder nang marinig ito. Sinabi naman ng elder na nakaranas na raw siya ng buhay at kamatayan at ngayon ay natuklasan niya raw na kung kaya raw mag-survive ng kingdom nang wala siya e eh mabuti daw yon. Ngunit sa bandang huli e eh bumagsak daw ito. Kaya maaari rong sabihin na ito ay itinakda ng tadhana dinagdag pa ng elder na napakahina niya na raw ngayon ni hindi niya nang araw kayang maglabas ng kahit na kaunting truce kaya useless lang daw kung makikipaglaban pa siya, ayaw niya na raw lokohin ang sarili niya. Napasabi naman si Zhang Zuan na gusto niya lang dong gawin iyon ng elder dahil gusto niyang makabuo ng libro ang Library of the Heavenly Path. Upang malaman niya kung ano ang nangyayari sa matandang ito. Kaya bakit daw ba nag-e-speech -e para ito ng mahaba? At naglalaro pa raw ito ng mga pilosopiya. Sinabi naman ni Master Leo na nakaranas na raw ang elder ng buhay at kamatayan kaya ang magkaroon daw ito ng ganitong mga insights ay napakabuti raw. Ang kayamanan daw ay hindi mahalaga kundi ang sariling lakas. Although ang kapangyarihan daw ng kingdom ay mabuti, nakakapaglimit naman daw ito sa development ng elder. At ngayon e eh kailangan daw nitong mag breakthrough upang maging grandmaster. Sinabi pa ng elder na nakakalungkot daw at huli niya nang na-realize ang tungkol sa bagay na ito. At makikita namang nainis na si Zhang Zuan. Maya-maya pa ay minura at binatukan ni Zhang Zuan ang elder, sinabi niya lang daw na sumuntok ito bakit ang dami pa raw nitong pinagsasasabi. At makikita ang nawalan ng malay ang elder. Sinabi naman ni Zhang Zuan na limitado lang daw ang gamot na pinainom niya. Inutusan niya raw itong sumuntok ngunit nagbahagi pa raw ito ng pagkakaintindi niya sa buhay. Hindi naman makapaniwala ang apat sa kanilang nasaksihan. Napasabi naman si Master Liu na hindi raw ba't kakagising lang ni Master Yang sa Elder. Sinabi naman ni Master Zing na ano raw ba ang point ng pag-knockout ni Master Yang sa Elder. Napasabi naman si Master Zhu ang na mayroon daw ba talagang ganitong paraan ng panggagamot. Maya-maya pa ay napasabi si Zhang Zuan sa kanyang isip na ngayon ay titingnan niya na raw kung ano ang problema ng Elder, at nakakuha na nga siya ng impormasyon mula sa Library of the Heavenly Path. Napatanong naman ang Emperor kung maililigtas pa raw ba ang Elder. Sumagot naman si Zhang Zuan na hindi pa naman daw huli ang lahat at inutusan ang Emperor na gisingin niya na raw muna ang Elder. At nagising na nga ito. Nagtanong naman ang Emperor kung ayos lang daw ba ang Elder. Sinabi naman ng Elder na nagkaroon daw siya ng panaginip at magpapatuloy pa sana ito sa pagsasalita ngunit binara ito ni Zhang Zuan at sinabing tumigil na raw ito sa kakasalita ng nonsense. Sinabi pa ni Zhang Zuan na ngayon daw ay mayroong dalawang choices ang Elder. At ito raw ay mag-breakthrough upang maging Grandmaster at patuloy na mabuhay, at pangalawa, kamatayan. Nagulat naman ang elder ng marinig na maaari pa raw siyang mabuhay at mag-breakthrough papunta sa Grandmaster. At sinabing ituro daw ni Master Yang ang paraan kung paano mag-breakthrough. Sinabi naman ni Zhang Zuan na madali lang daw ito ngunit kailangan niya rong makinig at sumunod kay Zhang Zuan wag daw ito mag-contradict at mag-resist. Dahil kung hindi ay eh hindi niya raw ito matutulungan. Kaya mag-cooperate na lang daw ito nang walang maraming tanong. Nagalak naman ang elder ng marinig ito. Hindi naman kumbinsido ang tatlong master teachers dito at sinabi pa ni Master Zhuang na hindi pa man daw nagsisimula ang treatment e eh puro pangako na raw si Master Yang. Maya-maya pa ay inutusan ni Zhang Zhuang ang emperor na maghanap daw ito ng mga dancers na mayroong magandang katawan at dalhin niya raw ang mga ito rito. Nagtaka naman ang emperor ng marinig ito. Napasabi naman ang emperor sa kanyang isip na ano raw ba ang kinalaman ng mga dancers sa cultivation, para saan daw ba ito? Isa pa ang pinapahanap pa raw ni Master Yang ay yung mayroong magandang katawan. Bakit niya pa raw ba ito narinig hindi raw cure ang tunog nito? Hindi raw ba kaya si Master Yang ay isang hindi niya na lang daw ito iisipin? Ang wisdom daw ni Master Yang ay hindi isang bagay na kaya niyang maarok. Maya maya pa ay nagdala na ng tatlong dancers ang emperor. Napaubo naman si Master Leo at sinabi sa dalawa sa pamamagitan ng sound transmission na hindi niya raw alam kung ano ang gagawin ni Master Yang. Ngunit ang ganitong paraan daw ng pag-breakthrough ay maaari daw nilang matutunan. Napasabi naman si Master Zing na well nasaksihan niya na raw ang mga kakaibang paraan ni Master Yang ngunit ang method daw na ito ay kailangan nilang imbistigahan ng mabuti. Napasabi naman si Master Zhuang na ang difference daw ng breakthrough ay malaki, napakalaki. Maya-maya pa ay binulungan ni Zhang Zuan ang Emperor at sinabing tulungan daw siya nitong maghanda ng ilang mga bagay at binulong na nga ni Zhang Zuan ang ilang mga bagay na kailangan niya. Hindi naman makapaniwala ang Emperor nang marinig ito at tila gusto nitong tumanggi. Ngunit binato siya ng unan ng elder at sinabing sundin na raw nito ang pinapagawa ni Master Yang ano pa raw ba ang mga nonsense na pinagsasasabi nito. At sumunod na nga ang emperor. Napatanong naman si Master Zhuang at Master Xing kung ano raw ba kaya ang pinapakuhan ni Master Yang sa emperor. Sinabi naman ni Master Liu na ito raw ay isang aphrodisiac, Na siya namang ikinagulantang ng dalawa. Napasabi naman si Master Zing na nakukutuban niya na raw nakakaiba ang pinapakuha ni Master Yang ngunit aphrodisiac, seryoso daw ba ito? Napasabi naman si Master Zhuang na nagpahanap daw si Master Yang ng mga dancer, pinaghubad daw ito, tapos ngayon ito, tutulungan raw ba talaga ni Master Yang ang elder na mag-breakthrough o tutulungan niya ito na mag-exergest? Maya-maya pa ay sinabi ng elder na nandito na raw ang kailangan ni Master Yang. Sinabi naman ni Zhang Zuan na ibigay daw sa kanya ang medicine at itali daw ng emperor sa kama ang elder. Nagtaka naman ang emperor nang marinig ito. Maya-maya pa ay lumapit ang emperor sa elder at ito ay humingi ng tawad. Ngunit sinabi naman ng elder na ayos lang daw. Samantala makikita namang napatitig si Zhang Zuan sa mga pil. Maya-maya pa ay sinabi ng emperor na natapos niya na rong talian ang elder. Napasabi naman si Zhang Zuan ng God at sinabing ibigay na raw nito sa elder ang gamot. Napatanong naman ang emperor dito. Sinabi naman ng elder na ano pa raw ba ang tinatanong nito kunin niya na raw ito agad. Kaya sumunod na rin ang emperor. Sinabi naman ni Master Xing na habang tumatagal daw e eh mas lalo rong nagiging weird ang lahat, mas mabuti pa raw ba itigil na lang nila ito. Sinabi naman ni Master Leo na hindi na raw sila maaaring umatras ngayon kaya mas mabuti raw na maghintay na lang daw muna sila at manood sa ngayon. Maya-maya pa ay inutusan na ni Zhang Zuan ang mga dancers na magsimula ng sumayaw. At sumunod naman ang mga ito. At sinayawan na nga nila ang elder. Napasabi naman ang elder sa kanyang isip na napakatanda niya na raw para sa bagay na ito at matagal na rong nawala ang kanyang desire patungkol sa ganitong bagay maya maya pa ay may naramdaman ang elder at napatanong kung paano raw ba ito nangyari. Kaya nagtanong siya sa emperor kung ano raw ba ang binigay nito sa kanya. Sumagot naman ang emperor na yun daw ay isang afrodisiak. Nagtaka naman ang elder nang marinig ito. Maya maya pa ay napasigaw sa galit ang elder at sinabing kakanain niya raw ang lola ng emperor. Paano raw ba nagawa ng emperor ito sa kanya? Sinabi naman ng Emperor na hindi niya raw ito kasalanan, na pagutusan lang daw siya ni Master Yang. Ngunit pinagmumungura lang ng Elder ang Emperor at hindi naniwala sa paliwanag nito. At sinabing bakit daw nito sisisihin si Master Yang. Dinagdag pa ng Elder na pinapahirapan daw siya ng bastard na ito hindi niya na raw makontrol ang sarili niya. Sinabi naman ng Emperor kay Zhang Zuan na tingnan niya raw ang nangyayari wala na roba itong naiisip na ibang paraan. Sumagot naman si Zhang Zuan na hayaan lang daw nila ang elder. Maya maya pa ay sinabi ni Master Zing kay Master Liu na ito raw ay isang knowledgeable na tao. Naniniwala raw ba ito na tama ang teknik na ginagawa ni Master Yang? Sumagot naman si Master Liu na sa buong buhay niya raw ngayon lang daw siya nakarinig na maaaring mag-breakthrough ang isang tao sa pamamagitan lamang ng pag-inom ng gamot. Ngunit hindi raw ba naiisip ni Master Liu na ipatigil na ang eksenang nangyayari sa harap nila ngayon tanong naman ni Master Zing. Hindi raw ba ito magiging skandal kapag nagtagal pa? Sinabi naman ni Master Zhu ang na ganun pa man natulungan daw siya ni Master Yang na makabreakthrough sa pamamagitan ng kakaibang paraan. Siguro parehong taktik lang daw ang ginagawa ni Master Yang dito. Marahil ito raw ay hindi magandang tingnan ngunit baka ang totoo raw ay makakatulong ito sa old ancestor. Ngunit mukhang nababaliw na raw si Mr. Shen Hong sambit naman ni Master Zing. Maya-maya pa ay makikitang tila lumalapit na ang elder sa dancer. Sinabi pa ni Master Zing na kapag lumabas daw ang balitang ito e eh siguradong katapusan na raw ng kanilang reputasyon at makikitang ang tila nahihibang na ang elder. Maya-maya pa ay nag-breakthrough na ito na siya namang ikinagulat ng lahat. At makikitang ang naabot na ng elder ang level 8, Grandmaster Realm. At makikitang pinapaalis na ng mga master teachers ang mga dancers. Ilang sandali pa ay lumuhad at nagpasalamat ang elder ngunit pinatayo ito ni Zhang Zuan. Nagtanong naman ang Emperor tungkol sa nangyari at napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na ngayong nag-breakthrough na raw ang elder e tapos na raw ang trabaho niya rito. Ngunit gusto pa raw ng mga ito ng explanation napaka-troublesome daw ng mga taong ito. At pinaliwanag na nga ni Zhang Zuan ang problema at kung bakit ganoon ang ginawa niyang solusyon. Hindi naman makapaniwala ang elder nang marinig ito. Napasabi naman si Master Leo na gumana raw ito. Sinabi naman ni Master Zing na ang paliwanag daw ni Master Yang ay hindi lamang daw lumalabag sa mga established na mga practice nilalabag din daw nito ang lahat ng mga reasoning. Sinabi pa ni Zhang Zuan na napakarami rong paraan upang mag-breakthrough at kung patuloy lang daw sila na susunod sa mga rules eh hindi raw nila mako-conquer ang mga situations na katulad nito. Ang isang master teacher daw ay kailangan na magpatuloy sa pag-refine sa kanyang sarili at hindi umasa lang sa mga rules. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na mabuti na lang daw at nilagyan niya ng sarili niyang chi ang pills kanina. Kaya nagawa niyang makakonect sa mga sections ng meridians at linisin ito ng husto upang dumaloy ng maayos ang chi. Dahil kung hindi raw e eh siguradong hindi sila magsasucceed. Ganun pa man dahil daw sa heavenly chi technique na pina-practice niya kaya naging napaka-pure ng kanyang chi. Sa ngayon daw e e si sekreto niya na lang daw muna ito. Pinuri naman si Zhang Zuan ng mga master teachers at sinabing kahangahanga raw ang teknik na ginamit niya. Sinabi naman ng isa na na-stock daw siya sa kalagitnaan ng Grandmaster Realm, kung gagamitin niya rin daw ba ang Aphrodisiac at babae e maaari rin daw ba siyang mag-breakthrough. At makikita ang isang tauhan na papunta sa kinaroroonan nila. Maya-maya pa ay kumatok ito at tinawag ang Emperor. Mayroon dong dalawang scholars na mula sa Hong Chan Academy at ang mga ito raw ay si Luzon at Wang Chao. Gusto daw nilang makausap ang emperor. Nagtaka naman si Zhang Zuan nang marinig ang pangalan ng dalawa at napasabi naman ang emperor sa kanyang isip na ano raw ba kaya ang pinunta ng mga yon dito. Sinabi naman ng emperor na samahan daw ito ng tauhan papunta sa kanyang study room susunod lang daw siya. Napasabi naman si Zhang Zuan sa kanyang isip na hindi raw ba't gusto daw siyang bisitahin ng mga ito kanina, bakit daw ba kaya nandito ang mga ito? Nakita raw ba kaya siya ng mga ito kaninang lumabas at sumunod ang mga ito? Maya-maya pa ay sinabi ng elder na puntahan na raw ng emperor ang mga iyon at sumang-ayon naman ang emperor dito. Sinabi naman ni Master Leo na sasamahan daw muna nila ang elder upang imbistigahan ang malahi malang bigla ang pag-breakthrough nito kaya hindi na raw nila aabalahin pa ang Emperor. Sinabi naman ni Zhang Zuan kung maaari raw ba siyang sumama sa Emperor upang batiin ang dalawang Star Teachers ng Chanshuan Kingdom. Sumang-ayon naman ang Emperor dito. Maya-maya pa ay dinala na ng tauhan ang dalawa sa study room ng Emperor. Napasabi naman si Zhang Zuan na hindi raw ba't ito ang dalawang hangal na nakasalubang niya sa gate ng academy, ito raw pala ang mga alamat na si Luzon at Wang Chao. Maya-maya pa ay binati ng dalawa ang Emperor. Nagtanong naman ang Emperor kung bakit daw ba gusto siyang makita ng mga ito ng ganitong oras. Sinabi naman ni Luzon na alam niya raw na ito ay nakakahiya ngunit nangangailangan lang daw talaga sila. Gusto raw nilang manghiram ng tatlong milyon. Nagtaka naman ang Emperor nang marinig ito. Sinabi pa ni Luzon na temporary lang daw ito. Dahil hanggat makita niya lang daw si Master Yang e eh nakakasiguro daw siya na tatanggapin siya nito bilang apprentice. At kapag nangyari daw yon e eh maibabalik niya na raw ang tatlong milyon sa Emperor. Gusto niyong makita si Master Yang, sambit naman ng Emperor. Sinabi naman ni Zhang Zuan na gusto rong makita ni Luzon si Master Yang, paano raw ba ito nakakasiguro na tatanggapin siya nito bilang apprentice. At kapag hindi raw siya tinanggap ni Master Yang e eh hindi na raw maibabalik sa kanya ang pera. Ano raw ang gagawin niya kapag nangyari 'yon? Sinabi naman ni Luzon na may confidence daw siya sa kanyang abilities. At kung hindi man daw siya tanggapin ni Master Yang at ibalik man daw o hindi sa kanya ang 3 milyong e eh problema niya na raw 'yon. Tinuya naman ni Zhang Zuan si Luzon at sinabing paano naman daw kaya kung kahit hindi pa sila nagbabayad e eh nakita na nila si Master Yang. Sinabi naman ni Mr. Wang na magingat daw si Zhang Zuan sa kanyang mga salita. Ang tao raw na ito ay si Teacher Lu isang one-star teacher mula sa Hong Chan Academy. Sa lalong madaling panahon daw e eh magiging isang famous teacher na raw ito kaya paano raw ba siya mare-reject ni Master Yang, nagpapatawa daw ba si Zhang Zuan. Kahit ngayon nga raw ay marami nang nagbibigay ng pera kay Lu upang makahingi sila ng pabor sa isang future famous teacher. Inawat naman ni Luzon si Mr. Wang at sinabi sa Emperor na kilala naman daw siya nito. At kahit hindi raw siya bigyan ng refund ni Master Yang e eh kaya niya naman dong bayaran ang 3 milyon sa loob ng maikling panahon. Sinabi naman ni Zhang Zuan na narinig niya raw na hindi na raw tumatanggap si Master Yang ng mga bagong clients kaya kahit mayroon pa raw silang pera e eh hindi raw nila ito maminit. Sinabi naman ni Luzon na mamit niya man daw si Master Yang o hindi e eh wala na rong pakialam ang ating bida doon. Ang concern daw nito ay irrelevant dahil narito raw siya upang humiram ng pera sa Majesty at hindi kay Zhang Zuan at ang judgment daw ay nakasalalay sa Emperor at hindi sa ating bida. Sinabi naman ng Emperor na sige tatlong milyon lang naman daw yun at si Luzon daw ay anak ng kanyang master kaya natural lang daw na pagkatiwalaan niya ito. At okay lang daw kahit na hindi na siya bayaran ni Luzon. At nagpasalamat naman ang dalawa sa Emperor. At inutusan ng Emperor ang kanyang tauhan na kumuha ng tatlong milyon. Maya-maya pa ay nagpaalam na ang dalawa. Ngunit bago umalis si Luzon ay sinabihan niya ang ating bida na hindi niya raw alam ang identity nito ngunit siguradong ito raw ay hindi normal dahil nandito raw ito sa tabi ng Emperor ngunit ang pagsabat daw kapag mayroong nag-uusap ay kabastusan. At isa pa ito rin daw ay nakakabwisit. Pag alis nila Luzon ay nagtanong siya sa tauhan kung kilala daw ba nito ang taong iyon. Sumagot naman ito na hindi niya raw kilala ang taong iyon. Samantala humingi naman ng tawad ang Emperor kay Zhang Zuan para kay Luzon dahil na-offend daw siya nito. Sumagot naman si Zhang Zuan na okay lang daw yun hindi raw talaga may iwasang maging mayabang kapag marami nang naging achievement ang isang tao at sinabi ni Zhang Zuan na dahil tapos na raw ang trabaho niya rito e eh sana makuha na raw ng emperor ang mga libro sa lalong madaling panahon at nagpaalam na si Zhang Zuan. Sinabi naman ni Luzon na kapag nakita raw nila si Master Yang iwag wag na raw silang magpaligoy-ligoy pasabihin na raw nila agad na gusto nilang maging apprentice nito. Maya-maya pa ay sinabi ni Mr. Wang na tingnan daw ni Luzon ang nasa likod nila dinagdag pa ni Mr. Wang na ito raw ang lalaki na nandoon kanina sa palas. Sinabi naman ni Luzon na umupo daw ang taong ito sa level ng Emperor kaya siguradong hindi raw ito normal na tao. Kaya wag na lang daw nila itong pakialaman. Sinabi naman ni Mr. Wang na alam niya raw yun ngunit pakiramdam niya raw e eh sinusundan sila ng taong ito. Sinabi naman ni Luzon na baka pupunta rin daw ito sa mansyon ni Master Yang. Maya-maya pa ay binigay na ni Luzon ang tatlong milyon kay Ziyang. Napasabi naman si Ziyang na napakabilis daw nila. Ngunit hindi raw ba't sinabi niya na kanina na hindi na tumatanggap ng bisita si Master Yang maliban na lang daw doon sa mga nakaregister na. Nainis naman si Mr. Wang dito at tinawag na Bastard si Ziyang at sinabing kilala raw ba nito kung sino ang kinakalaban niya. Pinigilan naman ito ni Luzon at sinabing kumalma lang daw ito. At sinabi niya kay Ziyang na alam niya raw na naaalala sila nito. Hindi raw sila nagdala ng pera kanina dahil hindi nila alam ang rules. Ngunit nagdala na raw sila ng pera ngayon. Kaya ipaalam na lang daw ni Ziyang kay Master Yang ang tungkol dito at kapag tumanggi daw ito e aalis na raw sila. Maya, -maya pa ay dinaanan lang ni Zhang Zuan ang dalawa at dumerecho na ito sa gate. Nagulantang naman ang dalawa rito at napatanong kung bakit dumiretso lang daw ang taong yon. Maya-maya pa ay sinigawan ni Luzon si Ziyang at tinanong kung ano raw ba ang ibig sabihin nito. Hindi raw sila maaaring makapasok kahit na magbayad pa sila ngunit bakit dumaan lang daw ang taong iyon nang wala man lang introduction. Napasabi naman ang isang tao sa likod na hindi raw ba't ito ay isang guro sinabi naman ng isa na stupid daw ang taong ito at sinabi naman ng isa na ang akala niya raw e matatalino ang mga star teachers. Nagtaka naman si Luzon nang marinig ito at napasabi sa kanyang isip na base raw sa reaksyon ng mga tao posible raw ba kaya na? Kaya nagtanong si Luzon kay Ziyang kung ang tao raw ba na pumasok ngayon ay si, dumugtong naman agad si Ziyang at sinabing iyon daw ang kanilang master, ang famous teacher na si Master Yang na siya namang itinagulantang ng dalawa.